Hey, what's up mga paps? Makanto kami subong. So tao. Oy! Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. I'm with Ilonggo Mom here. Ako na partner in crime sa Tantanan lang. Pangatlo kami subong sa Eon Centennial Plaza Hotel. Kay may i-launch dito nga bago nga restaurant. We were invited by the management, no, to attend along with other Ilonggo YouTubers. So makitain naman kami sa mga Ilonggo YouTube buddies ko. And first time din nila makita si Ilonggo Ma'am nga upod ko. First time? Most of them. Oo. Kay curious sila kung ano gidang tsura sa actual. The best. Siya? Soft opening? It's I don't know, but it's the lunching. The Leaf, no? The Leaf Restaurant amo nang tawag sa restaurant. So pagkato na kami dito. So ma-drive na ko para hindi kami ma-late. Okay? See you there. Balan mo kung diin. Yes ga. Balan mo kung diin ang ano to? Ang Eon nga hotel? Eon Centennial Plaza Hotel? Of course. Of course. Balan tani karon ay kung di naman tani kadapot. So ang Eon Centennial Hotel na located na siya sa Squadro ka ano na sa akon Oo, naku, tsura mo. So ang Eon Centennial Hotel located na siya sa Hanandoni Street. No? Dito na siya. Okay. Why na klase? Traffic yapon. Friday subong mo. It's Friday. Kasi amo niya mga last days na iba. Yapululi sa Banwa ng mga tao. Why gito makuha akong tsura mo mga lain-lain gito ko. Amo na nga. Nagay ka reklamo lang tawon mo to anay karon eh. Amo na nga hindi. Kung Hindi ka expert vlogger. Kung wala tsura mo, reklamo. Pag reklamo mo, kung ara, mandam ka. Hindi steady ang kamot mo. Dapat steady, swabe ang mga panning mo. Okay? Huwag ka observe sa akon eh. Okay, anyway. So, traffic paget. But we will reach Eon Centennial Plaza Hotel or the Leaf Restaurant in due time. Okay? Tapos magkuha ang SpongeBob after 10 years. After 10 years. One eternity later. Because of the traffic situation sa Ceres, ayun, nag-U-turn kami. Kaya nakaki kami sa Metropolis para diretso na kami dayon sa Coastal Road. Pakanto sa city. Ano yung mga tactics, you know? Tactics na yan sa Iloilo. Because I know Iloilo like the back of my 200 meters, turn right. Kaloya, nag-waste ko. I know Iloilo with the like the back of my hand. Tapos gulpi lang nagkahuni si Waze. Okay, so ari na kami sa Eon Centennial Plaza Hotel sa The Leaf Restaurant. Sige, masunod na kami ito. Subong sa The Leaf. So, namo naman mga tao ka rin dyan. Hello! Hello, good afternoon. As you can see, namo tao din, no? Pati akong boss, aking pati nakibot ko yari sa balat. Yung boss ko nga, why ko nag-duty, no? Pati mga influencers, mga entrepreneurs, atin din katipon-tipon para sa launching sa The Leaf Restaurant. On behalf of Eon Centennial Hotels, I would like to extend to you a warm welcome to the grand launching of The Leaf Restaurant and Cafe. Our aim is to provide you with a culinary experience that treads the line between familiarity and an extraordinary. Food is universal. It is one of the most important cultural manifestations. Kudos actually to my team. I really hope it's there.
I would also like to thank, of course, my team, most especially Mr. Darren. We have the leaf pasta. Feel free, guys, to take photos and everything. So, ari na si Lex. Hi guys. As usual. Pero at least nakanto siya. Siya ako sa mga Iloilo. I love Iloilo. Sip, sip! Katama-tama sa lugar na pili ka mag-alanay. Ay, ikaw, anak to gina? Okay, isa sa mga cooks na rin. Kabuli kay Chef Ariel. Jope. Mas paring ko kay Numan. So, tamo pang utang sa ako niya yan. YouTubers, Gerald? Yeah. Okay, iban sila ko panamit, subong pa lang. Para yan, tigulang na sila yan. I love Iloilo. Tama ka, authority, gina yan. Chef, congratulations. Thank you very much. What's launching nyo sa The Live? Any message lang? Yeah, so there's a lot in store for you guys. So come and visit us here at the Leaf at Eon Centennial Hotels. I'm sure you would enjoy a wide array of products. So see you there and thank you very much. Thank you, Chef. Naipakulo sa mga upod sa James sa una, bla. Sang fit pa kami. Siyempre, subong ano? Medyo pat lang. Medyo pat lang. Ano yung, natuluan ko sa una, boxing ni. Hindi, Ronald. Sa back. Ate, isa sa mga instructor na mo, no? No, sa kote yung nasa una. Joke lang. So, si Herms na kini nag-make things possible ng mga muamon, eh. Oo. Siya ni ako niya official agent. So, road manager. Road manager, tanda. So, if you need any exposure sa mga ano nyo, contact YCC, care of Herbs. Siya ni Abon President. Okay? Wow! Ari ko sa channel ni Ilonggo. Oh, ari ka. Oh, I should be. I'm honored. Wow. I want to thank my family because I'm at Pop's vlog na. Amo na yung pick sa imo nga kami. Amo ulit. Amo gini ang goal mo sa akon. As in sa Ilonggo ko. Okay ba? Okay. Pwede ka naman patay. Pwede na. As in pwede na. Okay. Mauna. Thank you. Okay. Lex. Bye. Okay. Bye. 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 Oh, sige. Una na ko.